Maga, may gabi sa tanan maga. Maga, ako. Yan. Maga, dami. Yan. Ayan maga, salamat Lord. Ikaw na side sa tanan, Ginoo ko. Ayan maga, may gabi sa tanan maga. Kaya maga, itong pakita sa inyo karon mga tuka maga. Ayan. Maga. Maga, untuk maga makita ninyo maga atong aras pamana na net dive. Atong net dive karon maga. Ni. Tidak kong kanaga. Tidak kong na. Maga. Siyempre maga, di ako taruh maga penekasan maga. Ayan maga, dami huli natin ngayon maga. Ito makita ninyo maga atong kuha karas pamana, net dive na ito maga. Oh guys, yan ay maga, ato lang itong tangon dari maga kay ako nang gituhog sa tuhogan. Ang gituhog maga sa tuhogan maga para dili dyan mga kabuhi. Sayang kayo magang makabuhi ra. Dati lapu-lapu maga, sa kabuk lapu-lapu. Kuha ka rin pamana. Lapu-lapu, sa kabuk lapu-lapu. Lapu-lapu maga sa kabuk. Lapu-lapu. Lapu-lapu maga. Lapu-lapu maga. Mana na to? Maga. Lapu-lapu. Lapu-lapu maga sa kabuk. Yan. Laki lapu-lapu maga. May mulmul tayo maga. Mulmul. Maga. Mulmul maga. Yan. Yan ang magatang mulmul. Mulmul mga mulmul. Yan. Yung mga 2 kilo yung mga yung ano natin. Yung mulmul at lapu-lapu. 2 kilo mga yung mulmul at lapu-lapu. Yan. Tapos na. Umaga oh. Ay mga 2 kilo siguro. Mulmul at lapu-lapu. Yan mga oh. Mulmul at lapu-lapu mga 2 kilo. Ay, iwan ko lang, mga 1 kalahati lang siguro mga 1 kalahati kilo mga at meron tayong ano mga meron tayong dalagang bukid. Ayan o. Ayan mga. Ito, pakita sa inyo mga. Pakita ko sa inyo mga. Ay, meron tayong butiti. Sa malaki din butiti. Malaki tayong butiti din mga. Ayan, sa mga makita nyo mga.
Yan mga, ay mayroon tayong ito. Ayan mga, ato ko ang tunok ng ito kay delikado. Kasi matunok pa. Kasi matunok pa sa ito mga. Ato ko ang tunok ang ito. Huwag mo na itong karang mga sa natong net dive. Karang paan. Karang tunok mga. Tunok ng ito kay delikado ang patunok ng ito. Pero mga lada ni. Ito, tunok ng ito. Yan mga, manito ka karon mga na lapu-lapu. Lapu mga kung mga kuan. Mga maayong gabi sa tanan mo nito karon mga sa itong pamana. Tatlong hapay mga. Og kuan, nagdagang bukid tayo mga tatlo din. At may isang lapu-lapu. Ayan mga. Ayan. Salamat sa mga viewers, sa mga subscribers. Salamat kisang tanan. Unta mga i-subscribe pa ninyo akong channel po. Ayan mga. Oh. Ayan mga. Salamat Lord. Ikanay na side sa tanan. Ginoo ko. Salamat aning bulising. Ayan mga. Atong kuha karon. Atong pamana. O sa atong mga. O dapat lapu-lapu. Dalawang lapu-lapu mga. Isang itong lapu-lapu uguan. Black lapu-lapu mga. O kining sa ipangan sundalo. Kumuklods na lapu-lapu. Ayan. Salamat Ginoo. Libre jud kasudan makabaligya pa. Kali dili ko makadugay sa dagat karon mga kay pertigin tong nawag gyud gihapon. Karong April 2025 mga pertigin tong nawa. Tugnaw di matabang mga og mga tatlong oras tayo sa babad sa dagat, parang hindi ko kaya kasi sobrang ginaw na talaga mga, lalo na tula tayo kuan mga scuba diving na pang overall natin, kaya test lang tayo kung kailan tayo makabili. Parang malabo pa yung makabili tayo mga kasi wala nga tayong bigas kaya natin bigas muna unahin. Ayan mga na huli natin sa pamana ngayon. Meron tayong malaking butite. Yan. Napakasarap ulam niya mga bukas. Ay, napakasarap ulam nito. Bukas mga, ayan ang ulam natin. At ayan. Thank you Lord sa blessing po. At yun, may bibinta natin ito mga. Kasi wala tayong. Ayan. Napakalaki lapu-lapu. Napakalaki lapu-lapu mga. Mga buhay pang utang lapu-lapu sa mga atong black lapu-lapu buhay pa. Yan mga. Ay, marami tayong huli ngayon. Saglit lang tayo mga hindi naman kadalian, mga isang oras at kalahati tayo sa dagat. Kaya yan, umahon ako mga kasi hindi ko kaya yung ginaw. Sobrang ginaw na talaga mga. At yan, subo na pasyahan ko na umahon na lang. At tumikil na tayo sa net dive natin ngayon. Susunod na araw na naman kung bigyan tayo ng lakas ng Panginoon mga. Salamat sa Ginoo, Ginoo na sa ating tanan. Mga makabaligya kita ni karon mga. Makabaligya kita kay natin kang kuha o mga di na ko magdugay sa inyo. Salamat ko sa inyo mga, sa mga viewers, subscribers. Salamat ko sa tanan. O kay Living the Good Life mga, o Winalin Igay Gentry. Salamat po sa kanunay support. Thank you po sa always support niyo po sa akong side. Ayan. At ayan mga, kukunin natin. Ayan. Sobrang ginaw, nanginginig na talaga ako mga. May nagutog nawa. Wala itong kakaroon mga. Lapu-lapu. Magkuan. Og dalagang bukid. May lapu-lapu tayo dalagang bukid mga. Ito huli na ito karoon mga. Sa itong pamana. Yan. Thank you Lord sa blessing po. Yan, buhay pa ba? Buhay pa lang lapu-lapu mga.
Buhay pa, oh, sticker. Mga sa kon. Ayan, nahulog na. Ayan, bumagsak ng lapu-lapu natin mga. Buhay pa pala. Ayan, hanggang dito na tayo mga. Salamat kayo sa mga viewers, subscribers. Salamat po. Thank you sa tanan mga. Nahulog yung lapu-lapu natin mga.